Good morning everyone! Welcome back to another vlog, and today is March 2023. Yeah, 23. So, nasa ano pa rin po tayo? Nasa bahay po tayo. Team bahay. Pero mamaya, team duty na po tayo. Last day na ng day off ko yesterday. I should be AM shift ngayon, pero nakipag-swap yung kasama kong head nurse. So, ako yung mag-PM. So, ang nangyari na sa duty namin, guys, para less exposure kami sa patient, is naging 12 hours na. So, kung dati 5 days a week ang duty namin, ngayon magiging 4 days na lang. Pero, feeling ko longer pa din. Longer yung time sa work. Pero, yun lang, mas mga 3 days kang naka-day off. So, yun ang mangyayari. So, 7 to 7 po tayo mamaya. So, makikita nyo ngayon, guys, kung ano yung preparation na gagawin ng isang nurse dito sa Pilipinas bago mag-duty. Kasi po, kapag mag-duty ka, guys, na ganitong crisis, expect mo nang hindi ka na makaka-uwi. So, makikita nyo mamaya, guys, kung anong magagawin natin. So, mga agenda po natin. Magluluto po tayo ng pagkain. Gagawa ko ng macaroni salad kasi yan na lang yung pwede kong dalhin papuntang hospital para may merienda kami. Mamayang night shift para may makain. I'm so thankful, guys, kasi alam nyo ba, ngayong ganitong crisis, ang daming nagsisidatingan ng pagkain, yung mga ka-work ko, nagsisilutuan sila, binibigyan nila yung mga naka-duty, yung mga doctors, ganyan. So, kahit hindi po umaabot sa amin ang mga Starbucks, Jollibee, McDo, may mga pagkain, pero yun, mahirap mamalengke ngayon, guys. So, lalo na walang sasakyan. Yan yung problema po natin. So, gagawa muna ako ng macaroni salad and then mag-i-empake na ako. Mag-i-empake. Sabi niyo, ba't mag-i-empake? Mag-duty lang, guys. Preparation nga. Preparation, okay? Alright, guys. So, meron po tayo dito fiesta na macaroni. Alam niyo ba to, guys? Kaya ako to binili. Binili ko tong nag-start na yung enhanced quarantine. Sabi ko, at least kung may kasi wala na nga masyadong delata, wala na mga corned beef. Tapos, basta, ang konti na, ayoko na puro noodles yung kinakain ko kasi nga maalat. May kidney problem po tayo. So, bumili ako ng pasta, guys, kasi iniisip ko, kung pasta, pwede ko siyang gawing salad, pwede ko siyang gawing mac and cheese, pwede ko siyang gawing spaghetti, ganyan. O, pwedeng, ano pa ba yun? Yung sinaserve na mainit na hindi ko, sopas! Pwede siyang gawing sopas. Pero dahil nga nagkakakantsawan na po sa po namin, group chat namin, tsaka wala na ngang mabilhan ng pagkain, guys. Kaya, ito, lulutuin ko na siya para sa mga nurses. Para tumamaya sa shift na lang namin. Kasi sabi ko, bukas pa dapat ako magbibigay. Kasi dapat nga duty ako. Pero wala wala na ako bukas. So, ito, meron po tayong 1 kilo lang dito na macaroni, 2 Nestle cream, diba? Noche Buena package ito. Nata de coco na green, nata de coco na red. Tapos may condensed milk po tayo. Tsaka mayo. Alam niyo itong mayo na to, guys. Kasi wala na rin mga palaman. Ang ko dito, dapat gagawin ko siyang pang palaman or gagawin ko siya sa mga salad, mga ganyan. So, ito na nga, pang salad siya. Ano po, ang kakainin ko, lulutuin po natin. Hindi po ako nag-lunch. 12 o'clock. Yan. So, lutuin muna natin siya. Ayun, guys. So, naluto na po yung ating pasta. Ang init. Namumula na yung dito ko. Ayan. Nalagyan ko na siya ng, guys, ng condense. Nilagay ko dito kasi dito yung may fan para lumamig siya agad. Para hindi ma-overcook yung pasta natin. Lagay ko lang yung nata de coco. Na-drain ko na rin tong mga to. Ay. Diba? Pasko na po sa kalagitnaan po ng COVID. Tayo po ay may pa-Christmas party sa hospital. Kailangan natin ng cream. Nestle cream. Hala, kung gagamitin ko lahat ng cream, wala na akong gagamitin para sa ibang potahe ko dito. Sabi ko pa man din, magluluto ako ng ano yun? Garlic mushroom, creamy garlic mushroom chicken. Sa kalagitnaan ko ng COVID, kailangan po masarap pa rin ang pagkain.
Yun kasi yung mga stock ko dito, guys. Walang masyadong nag-grocery eh. Mag-isa ko lang din naman. Lagay ko na lang yung all-purpose mayonnaise. Buti na lang pala all-purpose mayonnaise lang yung binili ko, hindi sandwich spread. Pero, wala din naman kasi pala talagang mga palaman na. Ito na lang, mga plain. Kasi, nag-panic buying ang mga tao. Sana may mag-aaya ulit na mamamalengke. Kailangan ko ng iba pang ano dito. Madami pa naman ako mga gulay. Nag-order din ako ng gulay, guys, dun sa work ko. Kasi meron daw yung nagbebenta daw sa palengke kasi hindi na sila nagbenta. Binibenta na lang sa mga tao sa paligid. So, yung nabibili sa Baguio na isang bugkos na pang ano ba yun? Pang ano bang luto yun? Chapsuy! Yun, may tig 50, may tig 100 na pang chapsuy. Madami na yun. May broccoli, may cauliflower, may repolyo. Okay na yata to ah. Walang kutsara. Titikman ko muna. Kung sa akin lang, wow. Bakit? Ko lang kakain. Kung sa akin lang, parang okay na siya eh. Hindi kasi ako mahilig sa matamis, guys. Kaso hindi siya ma-creamy. Nagyan pa natin ng isa pang cream. Wala na talaga kung pang ano, pang recipe. Bali, God will provide. Alright guys, yung salad po, nakuha na po agad ng mga nurses. Pinasundo ko na kasi siya. Ay, ba't bang liwanag? Kinukuha na ako ng heaven. Ayan. Pinasundo ko na kasi siya. Ayokong maglakad kasi ang init. Guys, sobra. Pawis na ako. Ayan. So, ang gagawin ko na lang ngayon, isaayusin ko yung mga utensils na ginamit ko and then I will pack for my things for the duty na. Mag-empake na po tayo. And, ayun, konting linis lang and then duty na tayo later at 7. Alauna na! Hey guys, time check. It's already 6:38 a.m. p.m. And nagmamadali na ako kasi pupunta na akong duty. Nakabihis na ako actually. And papakita ko na lang sa inyo guys yung inimpake ko. Actually, meron akong dalawang bag. Pero dito lang sa isang bag yung ipapakita ko kasi ito lang naman yung naiba, kumbaga sa duty bag ko. So, nag-impake na po ang madam. Ayaw na pong umuwi. So, ito guys, yung aking inimpake maliban pa sa aking backpack na yan. Yung backpack ko kasi mga, ano lang, regular lang yan na pang duty kasi iuwi ko pa rin naman yan. Ito yung pang night shift / gamit if ever na kailangan kong magstay or para makaligo ako before ako umuwi. So, ayan po, umasa pa pong makakaidlip ang madam. So, meron po tayong neck pillow, tissue, tapos ito yung bihisan ko guys. Tapos ito, mga wet wipes, ganyan, hand moisturizer. Kasi tingnan nyo yung kamay ko sa kaka-hand wash, kaka-ano ko, nagbabalat na sila. Tapos towel, tapos ito yung manipis lang, yung parang airplane blanket. Shout out, besh. Kumot mo pa to. Kumot pa niya to nung hindi ko alam kung bakit man napunta sa akin. Basta matagal na niyang kumot yan na nandito sa akin. So, yan. So, yun lamang po yung laman. Din ako, ay, ito pala, toiletries ko. Ito, nandito na yung toiletries ko. Nagdala na ako ng madaming laman yan. Tapos, hindi na ako nagdala ng slippers. Kasi guys, may slippers naman na ako sa hospital. So, nakaiwan na rin doon. So, I hope eto, magagamit ko lang siya na maliligo kasi talaga ako guys before ako umuwi dito sa bahay. Gusto ko pag katapos ng duty ko, ligo na para malinis yung iuwi ko ng mga damit ko. Tapos itong yung mga damit ko guys na penang duty, ano talaga siya, nakasupot siya. Pag inuuwi ko siya, nilalagay ko siya sa garbage bag. Tapos, binababad talaga siya ng matagalan. Ayun, kung puti na binababad ko siya sa Clorox. Pero kapag yung mga itong mga decolor, pwede naman yung Clorox na yung kulay
kulay blue ba yun? Oh, violet pala. Yun yung ginagamit ko para medyo ma-disinfect lang. Tsaka talagang sabon na talagang hindi pinagdamutan ng sabon. So, yun lang guys. So, ingat po tayong lahat ngayon sa COVID-19. So, wag po tayong pasaway. Sumunod lang. Stay at home. Manood muna kayo ng madaming K-dramas. Pag hindi talaga kaya na mag-stay at home, you need to go to work, you need to buy food for the family. Ayan. Wear mask, tsaka mag-hand wash. Never touch your face. Mag-alcohol kapag nasa labas. Pero please, wag naman pong mag-hoard ng alcohol. Ayan. Tsaka yung mga nag-hoard po ng mga mask, bigyan nyo na lang po yan sa amin ng mga healthcare workers. Ayan po. So, yun lamang guys. Yun lang yung update as of now. Nagmamadali na ako. Sana may natira pa sa salad na dinala ako sa hospital. Di ba ako nag-dinner? Ayan. So, see you guys. Maybe tomorrow. Update ko ulit kayo. So, yun lang guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah.